Pasok. Ayan, nakachamba. Di ba pala? Ay ko tayo. Dito pagka bumili daw kayo dito, bukas kayo mauuhaw. Yon mga kabarako, dito na tayo sa Marikina. Ayan yung famous na tulay dito sa Marikina. Doon tayo pupunta sa River Park. Alright. Ah! Ay motor! Ay, sila man pala to. Alright, SM Marikina Hello, welcome to my vlog. Ay! Tara mo sa Sabi niya parang mamigal yung suot eh. tatawid tayo dito sa tulay na inaanod. Ayan Ayan. So pag malakas ang baha or mataas ang tubig dito sa Marikina River, dinadala to, inaanod papunta doon sa may tulay. Okay, doon tayo galing sa kabila. Alright, dito muna tayo sa taas. RiverBanks Mall. So, sa likod natin maraming kainan At ito naman, maraming iba't ibang food stalls. Yan, may pizza, may ano yan, scrambled, halo-halo scrambled, may burger. Marami kang pera. RiverBanks, ito yung tinatawag nilang amphitheater. So mapapansin nyo, sarado siya ngayon for public. Hi vlogger. Ay, hello. Hello. Subscribe. Shout out po. Ayan, so ito yung signage ang amphitheater, pansamantalang sarado sa picnic. Alright, so kung gusto nyo kumain, doon kayo sa taas. Okay, dito muna tayo sa baba, maglakad-lakad muna tayo. So of course, ideal tong lugar na to para sa biking, Ayan kita nyo, dami nagka-bike. So far wala namang tayong naamoy na babahong amoy galing sa Totoo yan. kaya suited naman ang lugar for picnics. Try natin maglakad-lakad hanggang doon sa dulo. And then babalik tayo sa taas pagka madilim na. Pag may ilaw na para tingnan natin. Mas maganda ron So, nagtanong tayo kay Manong Guard yung carnival. Sa taas, sarado pa. Wala pa daw permit. Kaya pala nakasarado. So, maganda to for walking, maganda to sa umaga. Jogging, syempre, biking. Alright, so ito yung bike trail, Mapapansin nyo sa mga gilid ng bike trail. So marami namang or nakakatuwang mga tanawin kagaya nito mga estatwa ng elepante na to. Marami pa rin form of amusement dito na hindi nakabukas. So kagaya nung boating dito sa may part na ito ng Marikina River. So pre-pandemic meron dito yung boat rentals. So mapapansin nyo malinis. Ayan, walang boat rentals ngayon. Dito tayo sa may taas, dito sa may katabi ng RiverBanks Mall. So meron din pala mga peryahan dito sa likod natin. At saka for kids, merong circus, and then merong mga bikes for kids. Ayan. Okay. Ay, maglalaro daw si Mrs. Barako ng perya. Try natin. Tingnan natin kung makachamba.
Ano ba yun? Sige, game. Tingnan natin kung makakachamba si Mrs. Barako. Alam sila kakasi. Bawal na yan. Hop! Woo! Hindi po. Alright. Ito kasi trabaho nila ito. Hop! Pasok ba yun? Pasok. Ayan, nakachamba. Oh. Yuhuu! Tingnan mo yan? Super. Maparyate. Makakaisa ka lang eh. Yun na yung pinaka-ano. Yun na yung ano, pinaka... Aba, lalabag sila. Oh, sais! Oh, sais. Ay, woo! Nakakadalo lang sa is. Kumusta nakitaan kuya? Okay naman? Okay naman? Okay naman? Kaya kayo nag-service lang? Okay, best lang? Ah, okay. Binigay mo yan. Nagliliso. Binigay mo tayo nagsimata. Ayan. Ano, meron ka sa nakarami. Nakarang Mercedes. Ayan. Oh, sais! Pasok! One eternity later. Nakabuhay na part dito sa taas, yung mga food stalls. Ito oh. Ayan. Food stalls. So, ang dami kumakain, no? Kaya nagugutom na ako. Ang dami kumakain. So, ito talaga ang pinaka buhay dito sa RiverBanks. Yung mga food stalls, yung mga kainan. Ayan o, ang dami kumakain o. Alright. Wow. Sige. Try natin kung makapagtanong-tanong tayo sa mga food stalls. Tingnan natin yung kanilang mga tinitinda. Alright. Sige. Sisay natin. Alright. Ay, halos pare-parehas. Depende na sa bibilan. Okay. So, the same din dito, mga tuhog. Pika-pika. Okay. So, mga hand-picked na pagkain. Try natin. Okay. Bukas ka na mauuhaw. Ngayon. Ang bukas pa yan. Bukas mauhaw Bukas ako. ka pa mauhaw. At least yun okay. Right, Kasi na? uminom ako ngayon eh. Hindi ako mauhaw. Oh, dito, pagka bumili daw kayo dito, bukas ka mauuhaw. Okay. Ayan natin. Sweet corn! Kasi sweet corn! Magkano po no? Ano tawag dyan? Corneto? Ito pa yun, Potato? matatas na. Okay, syempre mga kabarako, pagka nandito ka sa Marikina, RiverBanks, so hindi pwedeng hindi ka kakain. Kasi napakaraming stalls, so. Much later. Ayan mga kabarako, masyado na maraming tao dito. Ayan. Alright. Dito muna tayo. Picture taking.
Marikina RiverBanks. Pero hindi na kami magtatagal. Uwi na tayo. Ang dilim, ang dilim. 1 week later. Alright mga kabarako, ang oras natin ay 7:24. Kagaling lang natin dyan sa RiverBanks. And hopefully nagustuhan nyo ang ating mga na-share na experience ngayong gabi at ngayong araw mga kabarako. So maraming salamat sa pagsama ninyo sa araw na ito. Bago lamang kayo sa aming channel at nagustuhan nyo ang aming content, click the subscribe button and click also the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga videos, no? So maraming salamat at please like, share, and of course watch our videos without skipping the ads mga kabarako. Maraming salamat sa inyong lahat mga kabarako. And shout out sa ating mga nakilala ngayong araw. Ayan mga kabarako, mula dito sa Santolan, Pasig City. So muli, Renz of Team Barako Motovlog, syempre with Mrs. Barako nagpapaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride and never twist the throttle with your ego. Maraming salamat. God bless.